Entertaining. Informative. It's all about sports. It's game time on Core TV. It's game time. It's game time. It's game time. It's game time on Core TV. This week on Game Time. Don't you know that there's one pretty young lady who's into motocross? Find out on Game Idol. Liga Pilipinas Top 10 Outside Shots plus Southeast Asian Games Sports Trivia. And another set of Top 10 Liga Pilipinas Inside Plays. All these and more on the Season 3 opening episode. Right here and only here on Game Time. Game Idol. Hi, this is Pia Gabriel. It's game time on Core TV. Here I stand, hold back so no one can see. I feel these wounds. Step down, step down, step down. I'm breaking down. I break away, push me away, make me fall, just to see another side of me. Push me away, you can't see Hi, this is Pia Gabriel. I'm your game idol. another side of me. Sa isang motocross competition, isang batang rider ang nakakuha ng aming atensyon. A promising and beautiful young female rider. Making her own name in the field of motor racing. She happens to be the center of attraction in the 2011 Candon Motocross Competition. She is our game idol. Magandang araw, sports fanatics. Kasama natin ngayon ang ating game idol. Walang iba kundi ang nag-iisang female rider dito sa Motocross Open sa Candon City, si Pia Gabriel. Pia, Hello po. Good afternoon po. ilang taon ka nag-start mag 4.5 po. 4.5 years old. 4.5 nakikikompete ka na nun? Hindi po. 5 na po ako nakapag-compete. Saan ka unang nakikompete na? Wala sa bayan po namin. Saan yun? Sa Santo Domingo po. Santo Domingo? Nueva Ecija po. Nueva Ecija. Sino nag-inspire sa'yo na sumali sa ganitong klase ng sports? Si Papa po. Papa mo rider din? Dati po. Okay. Mama mo nag-ride din ba? Hindi po. Moral support. Opo. Okay. Sino mga kasama mo nagpunta dito ngayon? Yung tita ko, yung auntie po namin, si Tita Early, yung pong team, yung ano po, tiga Bataan po, yung sama-sama po kami. Okay. Meron ba kayong tinatawag na parang team... Opo. Ano parang team? Team Nueva Ecija po. Team Nueva Ecija. Okay. Saan kayo nakakarating na sumasali ng kompetisyon? Kung saan po sa, ano po, dito po sa Ilocos, sa La Union, sa Manila. Okay. Hindi ka ba naiilang pag nakikipaglaban ka minsan sa mga puro lalaki? Parang kanina, ikaw lang yata nag-isang babae, tapos pumataw ka pa. Talagang lumaban ka rin. Hindi ka ba naiilang pag gano'n? Hindi po, nasanay na rin po ako kasi po. Ngayon lang. Kanina, anong place mo kanina? Hindi ko lang po sure kung third or fourth. So, pagkatapos nito, meron pa ba kayong laban bukas o ride bukas? Meron po mamaya yung final po ng 85cc tsaka po bukas po yung sa ladies po. Naitanong din namin ang pakiramdam ng isang babaeng nakakasabay sa mga male riders sa kompetisyong ganito. Super proud po kasi sa lahat po ng babae, bihira lang po yung kayang magmotor ng kagaya namin. So, sino namang iniidolo mong motor rider? Sa Pilipinas po, si Tito Glenn, si Kuya Ken po, tsaka si Kuya Jerry, tsaka si Kuya Miggy po.
Okay, sa international naman. Si James Stewart po. Ano ang gusto mong marating bilang isang rider naman? Maging international rider po. Saka international champion din. Opo. Okay. Sana magkaroon na ng motocross sa Olympics na para makagold tayo. Sana nga po. Okay, so nag-aaral ka ba? Saan ka pumapasok ngayon? Sa Good Samaritan Colleges po, sa Cabanatuan po. Kabanatuan. Anong year mo na? First year po. May mga kaklase ka rin ba na tulad mo na sumasali sa ganitong kompetisyon? Wala po. Okay, yung yung family nyo lang. Gano'n. Halos po. Okay. Kanina may nakita rin akong mga kabataan na parang nag-ride din. Opo. Mga kasama mo na ngayon? Opo. Okay. Yung isa po, kapatid ko po, tsaka po isa po, pinsan ko po. So yung kapatid mo kanina nag-ride din? Yung lumalaro po siya ngayon. Ah. Sa racetrack ngayon. Okay. Nagkataon na noong araw ng kompetisyon ay kaarawan din ng ating game idol. At ito ang kanyang birthday wish. So ano naman ang wish mo ngayong tournament na ito? Sana po walang ma-aksidente, tsaka sana po lahat manalo. Okay. Paano ka ba naghahanda sa kompetisyon ganito? Paano mo pinaghahandaan? Matutulog na po ng maaga, tsaka po yung exercise po, tsaka po malakas po kumain, tsaka po disiplina. Malakas ka na kumain. Hindi po masyado. So kailangan nun. Meron ka bang advice sa mga kabataan na gustong maging tulad mo? O gustong pumasok sa larangan ito? Opo, itry lang po nila kasi po hindi naman po lahat ng mananalo agad sa unang try po. Practice lang po, tsaka po wag po nila kakalimutan yung gear po. Okay. Mensahe mo naman sa mga magulang mo kasi sigurado ako, grabe yung support ang binibigay nila sa'yo. Thank you po kay mama tsaka kay papa kasi po kahit po sobrang init, ando pa rin po sila sa gitna ng racetrack. Po, thank you po sa moral support nila. Pia Legaspi Gabriel, a pretty young lady who made it big in the world of motor racing. She is our game idol. Ano ang pinakamataas na place ang nakuha ng Pilipinas sa Southeast Asian Games? Hi, this is Pia Gabriel. It's game time on Core TV.